for Inaig Docu-Kalikasan Fest na isang sangayan at dokumentaryo or outstanding documentary. Yes? Arapaap Pebble Pickers, Imatang Productions, Kelvin C. Villanueva, producer. They will be receiving a plaque and 10,000 pesos. Congratulations. Good afternoon, kakabsat kang gagayam. Ngayong araw na ito pupunta kami kila Junel. Si Junel siya yung batang furniture namin dati nung sumali kami sa Inaig Docu-Kalikasan Fest ng PGLU at awa ng Diyos nanalo po kami doon sa competition na yan. So 4 sa 6 na awards ang napanalunan ng aming team. Okay, yung film namin yung Arapaap Pebble Pickers. Sila Junel kasi sila yung parang nandun sa aming trailer at napakalaking tulong nila talaga. At doon yung parang naging inspiration namin para ituloy namin yung kwento. Kaya po ngayong araw na ito pupuntahan natin siya kasi it's long overdue. Ilang buwan nang hindi namin na-meet si Junel. So para sa mga kasamahan ko sa Inaig, yung team Arapaap, si Sir Frank Kabulang, Jerry Crostinaza, Feby Makalinaw, Roel Corpus, at saka si John Galapo. So pupuntahan ko ngayon on behalf of the team kasi nga ibibigay natin yung kanyang konting regalo. Okay, so napag-isipan kasi namin na kailangan namin ibigay yung cash prize din na kahit konti lang tulong namin sa kanya. Sumabot ngayon ng December na ito. So sana magsilbing din to, parang syempre pa thank you namin sa kanya. Over the next days din pupuntahan ko na yung mga subjects namin from Luna para ibigay din yung konting groceries para sa kanila. Pa thank you din namin. Okay? So, andito po yung cash. Silalagay ko po kukunin ko po yung cash from this packet at ilalagay po namin sa angpaw. Angpaw. Ano ba 'yan? Basta envelope. Ayun. Gusto ko sanang sabihin or i-disclose kung magkano yung bibigay namin, pero andito na siya. Yan. Basta nakikita niyo na yan. Nakikita niyo na po yan kung ano po yung bibigay namin kay Junel. Ayan. Okay, yan. So, okay na. Ilalagay po namin yun sa envelope at yan ang ibibigay namin sa kanya. So, pupunta kami ngayon. Meron pa kaming ibibigay na packs ng mga groceries para sa kanya. Kasi yung bata pakita ko po sa inyo mamaya. Pagdating namin. Yan, silalagyan na po namin. Sisilid na po namin yung ibibigay namin na pera, cash. Ayan, so nakikita nyo, ayan nakalagay na doon. Huwag may papasilip, ginanon ko lang sa kanina. Ayan, basta nandun na sa loob. Ayan, okay, so let's go. So da kami dito yan da Junel, kasi da Junel da ito. Yan na hindi tricycle da tilita niya. Okay, dito itayan. Ganti susi.
So, di tayo nga mapanin dito ni sa Morak tayo dito. So, yun yung nakakabil dito. To Junel from Imatang. Ayan. So, pa-thank you natin. Ito yung kanya. Tapos, sa dadto yung DJ, dadto yung kani. Fax. Ayan. Yan yung fax natin. Additional. Ikaw na Junelon. So, pasok tayo. Ano dati asan to? Kaya dito makagat tayo. So, padilim na. Dito kina Junel. Apo. Apo. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas to you. Yeah. Nyay, ano, kumusta? Dati ni Papang ni Junel ni. Tinatawa na. Nya ngayon, nada ni Junel. Di ni Junel, makati ni Junel ni. Yan na si Junel, oh. Ay, may light daw siya, oh. Ay, mabalan sa Morak. Ay. Okay, dati ni Junel ni, medyo nasipngutan ta ni alas 5, pasado alas 5. Nya ngay Junel, kumusta? Kumusta ngay? Kumusta ngay ti kwa? Nalpas ti module mo, nawanan? Ado regalom tata. Ado regalom tata. Ay, hello. Kumusta ngay? Merry Christmas na. Nyati Christmas mo ngay. Pinag-Christmasan nyo. Awang kami nagtaba-tita pa Nagkaroling. Napang ka nagkaroling? Napang kayo, kinading mo? Ay, nya nga. Kung may man itad dati tayo di kagami, hindi ginaramid mi nga documentary nga bakgamin. Upat nga awards tinaala na. Di inam nga awards, upat nga awards tinabak na. Di jay. Sa kami mo ti best documentary. Diyan ti ko hamingan hangan ay kabil ni Junel ayan ti talagamin nga documentary. Iso nga kwangom diyan ti trailer isunatid dajay gamin ni Junel. Gemay. Sikay dajay trailer gamin. So nga umaymi mo ita dati ko mapay lang idi pa lang ko July wenno August. July pa lang nga naawat mi daytoy, July. Ngam ko na itantan-tanta nagadugamin ti araramidam adak mo San Fernando nga kanayon. Ano makadagas iti taji COVID garod. Iso nga kako naktatamon tun December latan mamaminsanon. Iso nga may itad datoy daya regalo mi para kini Junel. To Junel from Imatang Film Club. Thank you so much. Merry Christmas. Dapat itad mi nga kane. Ayan. Thank you ka ng kadakwan ni Sir Frank, ni Kuya Jeric. May sa umon. Thank you. Thank you. Sir Frank. Sir Frank. Kuya Kuya Jeric, Kuya Jan, Kuya Ruel, Kuya Roel. Ate Feby. Ate Pedi. Feby. Pedi. Feby. Pedi. Sige, Feby. Pakita ang tanong makita dani. Daytan. Thank you naman. Yes. Merry Christmas. Pasensya ka na na medyo nalagaw ti kami at least ada pahabol nya, ada pahabol. Igatang mo to data ti ko igatang mo ti ren yan. Lukata mano dayta. Takitaom. Okay, mas sikreto sikretong malupit Ano naman? Taran. Dafay mesa. Taran. Yay! Thank you. You're welcome. Thank you so much Thank you. Pimayag kayo nga ni Junel ti mai-feature nya. Daitan. Nondigay ka timplaom to dagitan kanum to noodles kadakwa nya. Merry Christmas. Thank you, Uncle. Ang aming
bibigay. Kanya garod. Yan lang naman ang content po natin ngayong araw na to. At least naparagsak tayo mabasit ni Jonel. Tayo sumod garod ti pinaka may sangamin nga subject ID. So anyway, thank you so much po sa mga nanood at sumuporta sa Arapaap. Sa Inaig Docu Kalikasan Fest, Sir Jed, thank you so much. At sa PGLU, thank you so much sa tiwala sa na binigay ninyo para sa Team Arapaap. Thank you so much. Bye bye po. That's all for today, for tonight pala. See you again next time. Peace out. Ay, hindi pa pala peace out. Kung bago po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe, hit that like button, and of course the notification bell para ma-update tayo lagi na ating mga bagay-bagay. Thank you so much. Bye bye. You. Peace out. This is Maestro Calbong.